Malaki ang tiwala ng pamilya ng dating mamamahayag na si May Magsino na makakamit nilang hustisya para sa kanilang pinaslang na kamag-anak na ilibing na si Magsino kahapon. Makibalita tayo kay Katrina Son. Naging madamdamin ang paghatid kay May Magsino sa kanyang huling hantungan. Mag-aalas 3 ng hapon nang dali ng mga labi ni May sa Immaculate Conception Church sa Bawangan, Batangas. Dito isang misa ang inialay para sa kanya. Karamihan sa mga dumalo, suot-suot ang t-shirt kung saan nakasulat ang mga katagang Justice for May Magsino. Pagkatapos ng misa ay nagsalita ang ilan sa mga kaibigan at katrabaho ni May. Talaga pong malakas ang dating ni May. Ito pong lakas ng kanyang dating, ang palagay ko. Yun din po yung lakas ng dating pag siya po'y nagsusulat hindi lamang sa mga dyaryo, kundi po lately sa social media. Pati na ang kanyang ama. Napakasakit po ang nangyari sa aking anak. Ang kanyang ipinaglalaban ay ang karapatan ninyong lahat. Pero anong ginawa? Pinatay siya nang walang kalaban-laban. Matapos naman ng necrological service ay dinala na ang mga labi ni May sa Filipinas Memorial Park. Dito binigyan ng pagkakataon ang lahat na mag-alay ng rosas kay May at makita siya sa huling pagkakataon. Nagpahayag din ang mga magulang ni May dito ng pagnanais na sana ay makamit ng anak ang hustisya. Malaki pa ho, tiwala akong masorpan dito. At yun nga hinihingi kung mabigyan ng hustisya. Hindi lang siya, hindi yung lahat. Itinanggi din nila ang isa sa mga angulong tinitignan ng mga otoridad na love triangle. Wala ho yung love triangle, kalukuhan ho yun. Alam ho na yan sa buong bawang, buong Batangas. Marami pong nasa kasama. Katrina Son, GMA News.